Isang linggo pa bago ang inaabangang Sinulog Festival, ngunit ayaw ng paawat ng mga Cebuano sa pagsasagawa ng iba't ibang pre-festival activities. Ngayong araw, 18 grupo ang sumali sa street dancing. May live report ang aming Cebu-based journalist na si Dale Israel. Maayong gabi, Dale. Parang tuloy-tuloy pa rin ang mga kaganapan dyan, Senior Mencho, nakahanay ang libu-libong tao sa buong kahabaan ng Osmeña Boulevard sa Cebu City simula pa ng tanghali upang mapanood ang 18 kalahok sa street dancing ng Sinulog sa lalawigan ngayong araw. Ang mga dancing contingents ay galing pa sa iba't ibang bayan at syudad ng lalawigan. Ang ilang grupo, mga dating kampiyon na sa Sinulog Festival noon at batikan na sa pagper-perform. 16 lang ang kasali sa mismong contest dahil ang dalawa ay guest contingents lamang. Kabilang dito ang Sugat Cabanhawan Festival kung saan kasali si Governor Gwen Garcia at iba pang opisyal ng Kapitolyo at Cebu City. Ang 16 na contingent ay nagre-represent ang kanilang sariling lokal na festival at hinalo sa sayaw ng Sinulog Beat. Medyo makulimlim at umaambon-ambon dito sa buong araw pero hindi natinag ang mga manonood sa street dancing kanina. Binumog ng record na bilang ng mga manonood ang street dancing contest na tila parang Sinulog Grand Parade na kahit ito ay sa January 21 pa magaganap. Inaasahang mamaya ang pagdating ng 6 na senador at iba pang opisyal ng local at national government. Siksikan na rin dito sa Cebu City Sports Center na may seating capacity na 10,000. Ang Grand Showdown mamaya ay maaaring matapos ng alas 10 ng gabi. Balik sa iyo, Mencho. Maraming salamat, Dale Israel, nag-uulat ng live.